So, Sampaloc Lake situation guys. Early in the morning, maalon. Medyo malakas na ang hangin. So, may bula-bula pa sa tabihan. Hindi ko sure kung kagabi is medyo lutang yung mga ayungin. Kasi kalimitan nangyayari ganyan pag mabula sa tabihan. Lutang yung mga ayungin ng ano kasi sobrang lamig kagabi. So, chance na lang natin is ikot tayo dun sa kabila. Then in the other side, hanap tayo ng kalmadong spot. Kasi dun side galing ang hangin. Kaya maalo na dito. Ang ganun agad kalakas. So tara, ikot tayo sa kabila. So yun guys, maliit na mangga uli. Malinis na naman tong side na to. Try natin dito. Hindi pa ako nakakasubok dito sa umagang-umaga. Ang daming tao dun sa kabilang side ng lake. Ang daming namamasyal kasi holiday ngayon. Karamihan walang pasok. So ayan, dito tayo sa spot na to. Try natin kung sakaling wala pa rin, ikot tayo. Marami pang spot sa banda ron. Balian guys, fish on. First catch of the day. Uy, may nakakagat na. Oh, ayan. Good size agad. Kala ko kanina wala pa. So papakita ko lang sana na nakakast na yung line natin. And unexpectedly there's just a bite. Isa na. Nakaisa na tayo. Another cast tayo. So ayun, bale medyo maalon pa rin dito. And ayun nga, naka first catch na tayo. Early in the morning, sana may kasamahan pa siya. Bale, unang cast pa lang natin yun, may nahuli na. And sana masundan. Sana lang may kasama pa. Uy, there's a bite. Oh, sablay. Sablay. Oh, ayun. Sure ng hipon natin. Ibig sabihin, maliit lang kumagat. Buhay pa yung hipon natin, pero mukhang zombie na. Oh, dun ulit. Oh. Matakaw. Fish on ulit. Maliit. Pwede na. So, request kahit maliit. Ay, nag-request. Gray, parang nag-gray. Conforme sa pwestuhan niya. Fish on ulit. Oh, umagala. Guardia niya. Ba, tilapia, kumagat ang tilapia. Simala, kumagat ang tilapia. Pero ano to, parang arroyo. Yata ito. Himala. Himala, kumagat ang tilapia.
Mukhang leader yan. Breeder yata to. Kaya gutom. Oo, mati. Bakla tamboy bug. Ala, sabit na naman. Sabit sa baba. Pabato nga tayo. Pabato. Yan. Ayan guys, nabigla ako. Pagong. Tanggal pa. Maliit na pawikan, tanggal pa. Wala, sa tubig na laglag. There's a bite. Oh. Hindi tamaan. Tanggal ang ulo ng ating pain. Swing na lang para diretso. Kumakagat na ayun yan, there's a bite. Ayun siguro to, or flower horn na maliit. Malikot. Flower horn. Tinamaan yung makulit. So yan, liit lang. Ang liit lang. At dahil request, dadalhin ko siya. Hindi pang aquarium. Aquarium. Guys, dyan lang tayo sa malapit. So maraming flower horn dito sa ilalim ng manggang patay na to. So yun lang. Napakabilis naman yung madala. Pag na kuhanan ng isa, ayaw nang kumagat. Palit pain tayo. Naagaw yung pain kanina. Palit tayo ng buhay. There's a bite. May kagat ata. So sana lang may kasama silang jaguar dito. Maraming orange, so ang hirap na pakagatin kapag nakuna na ng isa. Okay. Large. Ang laki.
Lalim ng daanan. Jaguar. Kadali ng Jaguar sa tabi. Kadali ng Jaguar sa tabi. Kadali ng Jaguar sa tabi. Mahilab. So, bali yun ang floater natin, guys. And patay na yung mga hipon natin. Binabalatan na lang natin yung bandang ulo para maamoy nila. So, last catch ko dito is Jaguar. And ilalim na yan is maraming mga sanga nitong mangga na to. Indian mango to. Ewan kung bakit namatay itong Indian mango na to. So, bale yun na nga, guys. Nakailang lipat na tayo ng spot. Tatlong spot na yung nalipatan natin, or maybe 4 ba? 4 or 5. So wala nang kumakagat. Siguro dahil tanghali na. It's already 12 nun. Nakakas pa rin yung line natin, pero dito ko na muna tatapos itong vlog natin. And kailangan ng umuwi. May duty pa mamayang hapon. So, yun lang, guys. Salamat sa panonood. Thank you for watching Boss Leo Bike and Fishing Adventure. This is your host, Eric Leo Amelda. Enjoy the view. Bye for now, guys.